Maayong gabi, good evening. So ngayon nandito tayo sa bahay at kung nakita ninyo yung vlog na nag-ano kami ng kaibigan ko namili kasi nag-closing yung tindahan at mga mura guys, ang grabe ang mura ng mga damit. Gusto kong bumalik doon at bumili pa pero hindi ko sure kasi parang marami na akong nalagay sa bag, sa luggage ko. Papunta po itong Pilipinas mga loves, itong mga damit. Ipamigay ko mostly sa mga lalaki po ito, sa papa ko, no? At may sa mama ko din. Pero yun, so, i-arrange ko lang. Gusto ko lang kung makita kung ano nang ganap sa aking luggage bago tayo mag-start bili ng bili. And then, yun pala, hindi madala kasi puno na ang luggage natin. Finally, tapos na ako dito. Dito lang muna yung vacuum kasi mag-vacuum na naman ako dito kasi may mga yun, kailangan i-vacuum natin yung rug. Look, yan, vacuum. And, so yun mga loves, binalik ko na naman ito bagong laba. Yun, labhan ko yan mga loves. And, basura. And then, galing ako sa office, nag-sort din ako ng aking dadalhin. Kasi baka bili ako ng bili and then wala na palang, hindi na pala kasi sa bag, sa luggage ko. Ano pang nasa ulo ko? Hindi ba ito text? Kaluka. Anyway. So, yun. Hoy, sarap matulog dito sa taas. Alam nyo, gusto ko ditong matulog dito sa taas. Dahil, siya, maliit yung room kaysa baba. And, parang komportable ako sa maliit na room. Parang feeling ko secure na secure ako. Parang pusa pa. Parang pusa, secure kapag nasa box. Yung mga maliliit na So yun, feel ko secure ako sa mga small na room. Kahit ito, hindi man ito maliit. Pero yun. May pa doon, loop ba? Maganda doon, tambay-tambay ba? And then magkapi-kapi, charot. Kung may magrenta dito, maganda dito. Naisip ko mga labs, sabi ko ay tami noon, paano kung may magparinta tayo dito? Yung parang rentahan ba? And then, makagamit sila sa ating kitchen. Or gusto nilang bumili ng electric na sabi pa ni Tami, hindi daw siya komportable. Pero naisip ko yan mga loves, yung basement or yung garahian namin, i-convert to apartment. Secretly ba? Secretly talaga. Kasi illegal man yan dito mga loves. Kaya, so yan. Sabi ko, pwede dito, may magrenta dito. Itong bedroom ba? Uso man kayo na dito. Magrenta sa bedroom, na may CR man dito. And then, pwede sila doon maglagay ng, lutuan. Para meron silang space sa kanila, ganun. Pero si Tami, ayun niya, guys. Sabi ko sa kanya, maganda sana sa basement. Sabi din niya, hindi talaga siya komportable. Hindi siya komportable. Hindi may renta. Maganda may magrenta, makatulong sa bayaran. Tulong sa mortgage. Yan. Din may CR naman din dito, dyan. May CR dyan. So, sabi ko kay Tami, dito na lang ako matulog sa taas. Doon siya sa baba. Hindi kami magkatabi. Sabi ko sa kanya, hiwalay muna tayo matulog. Dito ako sa taas. Hindi ka naman din natutulog sa bedroom kapag busy yan siya, kapag may trabaho. Hindi yan siya doon matutulog. So, sabi pa niya, bakit naman nagtataka siya? Bakit daw ako doon, dito daw sa taas? Ay, kaloka. Yeah, so ang daming mga loves na ang daw yung basement ko dito. Sobrang dami. Yes, sobrang daming gamit. And ang gagawin ko lang is i-arrange. Kasi nagkatag sila. So yun yung agenda ko ngayon. And andito na naman ako sa basement. Yes, itong damit ko. Maligo po ako mamaya kasi 2 days na itong suot ko mga loves. And yan. So ito yung mga sa movie, mga original na pang, alam niyo na trabaho ni Tami. Yung mga original, mga premiere na so kinikip ni Tami. At ang dami po nito mga loves. Ang iba nito is mahal. Yung mga original na yung mga sa movie, yung mga shoot time or like premiere, ganun. So, yun mga original po ito. And sabi pa ni Tami, huwag daw itapon. Kasi kapag itapon, mabinta man yung iba. Mabinta at ang mahal. Labi na mga tatagal na, mga old movies na, mabinta yan. So, yun yung gawin ko ngayon mga loves. Arrange. Ay, nako, ang buhay talaga mga loves. Kaluka talaga itong asawa ko. Buhay talaga. At ito yung asawa ko, tawag ng tawag. Kanina pa tawag ng tawag.
I think nakita niya sa camera na andito ako. Nag-alala. Kasi ganyan yan siya mga loves. Mag-alala yan siya kapag meron akong ginagawa sa gamit niya. And then sabi ko sa kanya, inarrange ko lang, nilagay ko sa box, inarrange ko, and then wala akong sinabing tinapon. Kasi, ano yan, ano na naman tinapon mo? Kahit mga silupin lang ba, yung mga ano ko, nilagay sa basurahan. Look, oh. Look, mga silupin lang yung laman. So, sa kanya, wala akong sinabi na tinapon. Pero, ang ano no ko, is, inarrange ko, yung mga wire, ganun. So, kaya, yun, marami pa mga loves. Ang dami talaga niyang gamit as in. Pero hindi ko muna pakialaman kasi hindi ko pakialaman. Ang ano ko lang is talagang gusto kong may space akong lalakaran at ilagay dito yung aso. Anyway, at least nakaligo na ako at presko na ako And so yun. And ako lang dito mag-isa. And yun, ang dami kong mga tinutupe. Hinahang ko yung tinitignan ko. Ito yung itapon ko. And then, well, ito yung nilabhan ko. And then, let's see kung itapon ko. Yun siya, no? So, kailangan kong tignan, mga loves, kung okay ba yan siya. But, yun, ang dami palang mga Tagalog sa Luzon. Marami pala sa inyo na hindi pa nakakain ng udong. So, nagtataka ako kung bakit ang udong is parang nasa Visayas, Mindanao. May udong kayo, pero hindi yung packaging, hindi ito ganito yung packaging, guys. Ng udong. Galing po ito sa ibang bansa. At parang sa Mexico ata ito galing. No? Kasi marami po sa inyo talaga mga Tagalog na yung mga ganyan ba, taga dyan, hindi nila alam kung ano ito. Masarap siya, mga loves. Masarap siya. Yung nakakarating lang ni Tami. Kakain daw siya. Sabi ko, anong kainin mo? Cucumber salad, yung yeah, shippy. Roxy, oy. Okay na. You're itching your butt too? Oh, we have all itching butt. We're gonna itchy butt na, baby. I love you, itchy butt. Sarap matulog. Sarap matulog. I'm gonna go upstairs to shut off the mga loves. The pork chop is really thin, love. It's a thin pork chop. If you want more, you can do more. So, gutom yan siya eh. Ang Christmas tree namin sa labas is patay na. No, you're not going in here. Off na siya. And then, ang sa taas, naka-on pa. Kasi ang sa labas, meron siyang timer. At dito naman, sa taas, is walang timer. So, kailangan ko siyang i-manual na patay. So, yun na. Meron pa akong labahan dito. So, kailangan ko siyang i-manual. Patayin. Dito. Yan. At so, yun mga loves. Patayin yung ilaw. So, kailangan ko din. Ito, patayin. Look. So, sabi pa ni Tami, pag Christmas now, Christmas Eve, itong Christmas namin, naka-on siya 24/7. On po siya. 12 hours. Not 12 hours. 24 hours. Loy, ang aking ni mga loves, sobrang sakit na talaga. Hello, little man. Go. That's all. Tulog na kami. How about me? Huh? So, good night. Good night, love. You wanna sleep with me tonight? Oh, why you always wanna sleep in the couch? Why? I like to be up. Why, you cannot be up when you're in bed? Oh, I'm having a hard time getting up on the couch lately. That's not a good sign. Yeah, maybe because the couch doesn't help, honey. No, but
Yeah. More peanut. Huh? Dimples. I gave them already treats before. Did you? Yes, I don't know why you did that. So, huh? I did because I was going to bed. Come on now, good night, Nabi. You get to sleep here. Yeah. I love you. Me too. Yeah, Mama does. Okay. Okay, don't look straight. Dahil kung sabi daw siya matutulog mga loves, hindi siya makabound kasi talagang gustong-gusto niya yung sa bed. So anyway, dito lang muna tayo. Salamat sa time. Bye-bye!